Puyok. Magandang araw na naman po sa ating lahat po. Welcome back again dito sa Verlumabin Gabaon TV. At live po tayo ngayon mga kabayan dahil pag-uusapan natin ang isa sa pinakamaganda na negosyo na gusto kong i-vlog pero hindi ko pa ito nagagawa. Gustong-gusto ko rin po kasi itong inegosyo balang araw. Lalong-lalo na kapag nagkaroon tayo ng time, kapag kung tayo ay mag-for-good na, pwede ko po itong gawin. At alam ko marami na rin gumagawa dito. Taga sa amin, nakikita ko nga yung gumagawa sa amin na nagba-buy and sell siya ng sasakyan. Shout out nga pala sa lahat ng taga Waid Dayak Andon Ilocos Sur, sa mga kapatid ko, sa Gabaon family. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Sa Kitoriano, Galot, yan mga kapatid ko po yan, sa Tomas, sa lahat po ng mga pinsan ko, yung mga Rapanot, Garciliano, Garidan, Gabaon syempre, at lahat ng mga kamag-anak ko. Shout out po sa inyong lahat, dyan sa mga Lopez, Galdones, lahat po kasi dyan, shout out po sa inyong lahat. So hindi na po tayo magpaligoy-ligoy pa, tuhugin na natin ang ating pag-usapan dahil buy and sell ang gusto ko pong pag-usapan natin sa hapong ito. Sa buy and sell, ano nga ba ang chances na tayo ay kumita? Malaki ang chances dito sa buy and sell na tayo ay kumita ng mas maganda. Kasi unang-una sa lahat mga kabayan, kapag buy and sell po ng mga sasakyan ay malaki-laki po ang ating kita. Pero kakailanganin lang natin na tayo din po ay nakapokus, una yan, at kinakailangan din tayong magkaroon ng knowledge. Siyempre dito kasi sa pagbabay and sell, given na yun na yung tax. Kasi pag binili mo, tapos ibebenta mo, parang hindi na nakikita yung tax doon masyado. Pero dito po magpo-focus tayo sa mga step by step na dapat gawin ng isang nagbabay and sell ng mga sasakyan. Shout out kay Albert Galima. Yan ang seaman na taga sa amin na nagbabay and sell. Yan ang gusto kong gawin one of these days kung ako rin po ay magpupurgod. Pero dito kasi, balik tayo sa ating live. Pag-uusapan natin dito yung sa pagbabay and sell. Dito nakapaloob kasi yung vendor at saka vendee. Ayan. Kailangan malaman natin kung ano yung vendor at saka vendee. At saka yung isa pa, kinakailangan malaman natin yung CR at saka OR. Yung CR, yung Certificate of Registration ng mga sasakyan. Siyempre, titignan natin yun kung bumibili tayo. At saka, siyempre, yung official receipt. Kinakailangan din natin makita yun. Yung official receipt. Kaya, importante po yun na tignan natin kung tayo ay tumitingin sa mga bibilihin natin ng mga sasakyan, mga kabayan. Kaya kinakailangan alam natin yan. At higit sa lahat, yung deed of sale. Ayan. Sa deed of sale, meron kasing tinatawag sa deed of sale yung absolute sale at saka partial na sale. Pero dito ang kukunin natin yung open deed of sale at saka yung close deed of sale. Doon natin kukunin kasi yan exactly po kasi yan sa mga nagbi-business po ng mga ganyan. At isa pa yung original ID ng owner. Ayan, medyo meron na tayong background mga kabayan. So, kung nagkaroon na tayo ng background na yan, isang tips lang din po naman, ano ba yung na-buy and sell ko na? Hindi pa kasi sasakyan yung na-buy and sell ko Pero isa sa titignan kasi natin
nagkaroon na rin kasi ako ng buy and sell, pero maliit lamang yon na parang kwan lang, Neo, parang chap-chap yung sa amin, yung mga motorbike, yung nabili ko lang. Yun lang yung experience ko. Hindi naman kailangan ng mga papel-papel yun eh. Pero I'm trying my best para ma-deliver ko yung live natin, para yung magwa-watch naman o makikinig ng vlog na ito, sigurado magbe-benefits ka, kabayan. Kasi gaya ng narinig mo sa title natin, buy and sale ng sale ng sasakyan. So dito, na-gets na natin. Titignan mo rin kung pang ilang bili na yan, yung sasakyan. Yan ang gusto kong sa Ilocano ipaganit good. Yan. Titignan mo kung bibili ka ng sasakyan, kung binili niya ran, kung pangatlo ng bili yan, pang-apat kang bibili, pagka ganun naman yung sitwasyon, mag-isip-isip ka kung ikaw ay may diskarte. Ngayon, paano makikita yun? Siyempre makikita yun kapag tinutukan mo yung certificate of registration at saka official receipt. Kasi makikita mo doon sa official receipt, merong mga perma dyan. Meron silang pinipermahan. Yung completion ng ownership, kinakailangan may perma yan na mga 3 perma. Ayan. So balik tayo. Lagi mo kasing titignan kung bumibili ka. Pag kinuha mo yung bibili ka ng sasakyan, halimbawa, kukunin natin, bibili ako ng isang tricycle. Yan. Bibilin ko yung tricycle. Kukunin ko yung OR niya kung kailan ito narehistro. Yan. Yan kung kailan ito narehistro. Makikita mo kung kailan narehistro, kung valid pa. Okay. Kung hindi pa naman valid, bibilhin mo, mag-usap kayo. Mag-usap kayo ng tinatawag nating vendor. Yung tinatawag natin na vendor o yung nagbebenta, mag-usap tayo. Kasi kapag nag-usap kayo na wala siyang pang-rehistro bago mo bilhin, siyempre baka pwede mo nang pasukan dyan ng konting diskarte. Siyempre, ako na boss ang magpaparehistro. Ako na, pero i-aawas natin o i-minus natin kapag binili ko na, pag ibinigay ko na yung bayad. Siyempre, bilang bende, tayo yung bibili ng sasakyan na tricycle na pinag-uusapan natin, ay may ilalagay natin sa maayos. Ayan. So, gets nyo po yung official receipt ng sasakyan at saka yung certificate of registration. Importante po yan sa pag-buy and sell ng negosyo. At higit sa lahat, kinakailangan din yung original na ID ng first owner or yung unang nagmamayari. Ayan, kailangan ng ID para makikita natin kung pang ilang salin na yan. So, nagets na po. Tapos may deed of sale na tayo. So, pag nagbabuy and sell ka ng sasakyan, balikan po natin. Kinakailangan matuto kang tumingin ng certificate of registration. Titignan natin yan. Official receipt ng sasakyan ng kwan mo. Ayan. At sa yung ID, kinakailangan. At saka deed of sale. Yung deed of sale, pag nagbabuy and sell ka, suggested ko lang yung tinatawag nating open. Kasi kapag binili mo yung isang item, ibebenta mo rin eh. Kaya mas maganda, wag mo nang i-close. Pag i-close mo kasi, ang ibig sabihin, kapag balikan natin yung open. Kapag ka-open, pagka pumirma kayo, halimbawa pumirma yung bendi, pumirma yung vendor, ayan, at mayroon ding pumirma na witness, wag nang ipanotarize. Parang ganun ba? Wag nang ipanotarize kasi pag pinanotarize mo kasi,
ibig sabihin legal na yan, which is legal pa rin naman pag isulat lang naman yun eh. Kayong sa gagamitin kasi nating open na deduction, yung kahit sulat kamay, ako si A, binebenta ko ang sasakyan na ito kay B, sa petsang ito, sa halagang ito, binili ko ito ng 45,000. Tapos at wini-witness ito ni C, blah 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 blah, blah sign. Ayan, wag nang ipa-notarize. Pag ipa-notaryo mo pa sa abogado, nagagamit lamang kasi yan kapag kayong hindi mo ibebenta. So, yun po. Sana gets nyo po yun. Para magpatuloy po tayo, pag nakita nyo na yon, nakita na natin yung kung paano irehistro. Makikita mo nyo yung sequence, kasi sequence, hindi rin disclaimer lang po, hindi po ako abogado, base lamang sa napag-aralan ko rin po ito sa ating mga previous subjects. Pero dahil may nakikita ako na nagnenegosyo ng mga ganito, sa abot ng ating kaya, ipapaliwanag natin, although hindi man eksakto sa experience ng mga gumagawa. So, pag nagkapirmahan na, makikita natin yung first owner ng sasakyan na yan kung kukunin mo yung certificate of registration at saka official receipt, kasi nakapirma yon ng 3 beses. Makikita mo rin kung pang ilang bili na yan. Iwasan na natin. Kung pangatlong bili na yan, wag na nating bibilihin yung sasakyan na yan. Although matrace kasi natin yan, may mga makikita naman natin, may mga proseso eh. Dito kasi sa electronics kasi yan, makikita natin sa electronics, yung sa LTO, i-type mo sa Google yung LTO 2600, tapos i-type mo yung plate number, lalabas yan. Yan ang sigurado ko, kasi hindi ako masyado sa mga papeles, pero yan, sure ko yan, kasi sinecertify ko yan na yan, makikita mo yan. Besides sa hinahawakan mong papel, kasi isang tips pa, kasi marami kasi ang magbibigay pag bibili ka ng sasakyan. Ito pala, bago ko bitawan ito mga kabayan, kahit hindi man ako nagpapatuloy o di kaya nagpa-practice ng buy and sell, common sense and logic kinakailangan pag bumili ka ng sasakyan, tricycle, pinag-usapan natin kaibigan, nasaan ang original yan na certificate of registration nito. Pag bibigyan ka ng Xerox, pwede ka nang tumawad kung gusto mo pa rin bilhin. Hindi naman natin sasabihin na babaratin, kasi income yan kwante nila, pero hindi yun kanais-nais na bilhin mo yun kung wala siyang original na certificate of registration ng sasakyan niya. Yan ho. At saka yung mga sa official receipt, pag pinarehistro, pag bibigyan ka minsan ng kasi bibigyan ka ng hindi original, mas maganda pa rin na original ang kunin mo, although na pwede na kahit hindi original. Pero sa buy and sell, ayan, ganon. So, nabigay ko na po yon. Sana nagkaroon kayo ng konting background dito. Ang kukunin na natin ngayon, yung sistema, kung papaano natin palaguin yung pera natin. Halimbawa, ang unang binili natin, yung tricycle, pinag-uusapan natin. Kasi dito, kinakailangan nating mamuhunan, mga kabayan. At sige, kung puhunan natin, sabihin natin, kasi pang OFW kasi ito Kahit hindi naman pang OFW, alam ko marami ding dumidiskarte dyan. Nakikita ko nga Pero mostly nakikita kong dumidiskarte dito, although na hindi ko nakausap yung mga nagnenegosyo nito, mga OFW. For the sake ng aking listeners, hi sa ating listeners, ngayon, shout out po sa iyo. Ito kasi, pag bumili ka ng tricycle,
namuhunan ka ng 45,000 second hand. Ngayon maghahanap ka ng buyer mo, pilitin mo na ibenta mo yan ng 55 to 60,000. Ayan, ganun mo ibenta. Ngayon, kabayan, kapag nabenta mo yan, as simple as is, wag mong chachap-chapin agad yung income mo. Pagka napag 60 mo yan, ang gagawin mo, tumingin ka naman ng owner type jeep na medyo maganda-ganda na makita mo kasi napag-usapan na natin kung paano tumingin. Magdala ka ng iyong mekaniko lagi pag bumibili kayo kung wala kang knowledge sa pagmimekaniko. Ngayon, pag nakakita ka ng 60, bilhin mo yon. At kung meron kang konting pagandahin mo, basta siguraduhin mo lang na yung previous na pinag-usapan natin ay okay. Ngayon, pag ibebenta mo naman yan, pipilitin mo naman na ibenta yan ng 67 to 75. Ganun lang yon. Kapag nabenta mo yun at napalaki, diskarte mo na yan. Kasi sa pagninegosyo kasi diskarte. Ngayon, kahit anong operation lang gagawin mo. Ngayon, sa hawak mong pera, kapag nabenta mo yan, kaya mo nang bumili ng 2 items. It depends upon sa'yo kung paano mo na diskartehan yan, kabayan. Kung gusto mong bumili ng 2 tricycle at sa tingin mo well-equipped ka at thickly populated sa area mo, may mga connections ka, dito sa platform natin, gaya ng ginagawa ko, Facebook, Instagram, YouTube, WhatsApp, gamitin mo lahat yan, or Tumblr, gamitin mo lahat yan para i-post, di kaya website, itong mga business mo na pinag-usapan natin. Halimbawa, pag nakabili ka sa puhunan na yon, di ba? Sa 32, 30, sabihin natin 33,000. Pag yung 33,000 mo, within, kahit hindi pa umabot ng 1 buwan, pag nagawa mo yun yung 66 mo, pag nagawa mong 85, edi masyadong maganda. Pag nagawa mo kasi yan, diskarte na yan sa buy and sell kasi. Sa buy and sell kasi dito, kailangan mo yung hindi ka mainipin. Kasi iraraw mo ng iraraw yung pera mo tapos may pundo ka. Kapag ganun na yung nadiskarte mo, pwede ka na naman bumalik. Kasi kung variety yung target mo kasi, lagi po nating tatandaan, kasi kapag nagbi-business po tayo ng buy and sell, lagi po tayong may goal, lagi po tayong may target. Hindi po pwede na wala tayong goal at target. Kapag nagawa mo yan, pwede ka na kumuha ng kotse. Yan. Parang cycle kasi palaki ng palaki. Kapag sa kotse naman, siyempre sa kotse na kasi kinakailangan ganun pa rin yung proseso. Mayroon kang mekaniko, marunong ka pa rin tumingin ng CR, OR, sa ID pa rin ng owner. Yan, titignan mo pa rin yan, kabayan. Kailangan mo pa rin alamin yung mga ganon. Saka yung kahit konting knowledge sa deed of sale. Yan, deed of sale kasi. Sa isa, ginagamit kasi yan sa mga partial deed of sale, saka absolute deed of sale sa mga lupa yon. Dito, karamihan na binabanggit na term, dito sa nagbabay and sell kasi ng mga mabilisan parang style traders, yung open deed of sale, yung open kasi, bili, benta. Kaya, yun ang gagawin. Kapag kayong puhunan mo, nagawa mong 85, pag nakabili ka ng kotse, siyempre ayusin mo yon. Pipilitin mo ngayon yon na ibenta kasi meron dapat din target yung kung paano mo i-roll yung pera mo, kung paano mo ibenta. Yung 85 mo, dapat mabenta mo yan ng 110. Ayan. Kung hindi man, kung 105, pwede na yon. Kasi basta magsipag lang tayo at saka magkaroon lang tayo, syempre, hindi naman po puro vision, mission, pwede po talaga yan kasi talaga yan ang ginagamit ng mga entrepreneur. Although nasa cases natin, hindi tayo kasing talisman o di kaya kasing tulis ng isip ng mga mayayaman o entrepreneur. Pero ang sinasabi natin ay lumalapit sa kanila. Ito, dagdagan mo ng imagination.
Yan. Kasi yung imagination kasi, yung nakakapag-create sa atin ng encouragement, nagkakaroon tayo ng burning desire. E paano kung may imagination ka nga, mayroon kang goal, e paano pag napagod ka, eh bigla ka na lang tumigil? Tama na, hindi ko naman benta-benta ito, hindi ganun kasi. Kayo, pilitin natin na talaga entrepreneur yung mind natin. Kaya sana na-gets nyo po yung ibig kong sabihin. So, ito lang kasi cycle lang ng cycle itong gusto kong ibabatid. Kung may puhunan ka naman, diskarte lang mga kabayan. Kaya nang sinasabi, start small, think big lagi sa business. Kaya ngayong binigay kong example, concise and concrete, maliit, pinalaki mo. Hindi kita ini-encourage kung kabayan, kung pinakikin mo tong live na vlog ko, hindi kita ini-encourage na magpuhunan ka ng malaki. Bagkus ini-encourage kita na magkaroon ka ng maliit na puhunan, tignan mo yung well-equipped ka ba, kung ano ba yung meron ka, at passion mo ba yan, may goal ka, may mission ka, dagdagan mo ngayon yan ng imagination. Kasi walang silbi ang ating pagsisikap kung wala tayong imagination. Kulang. Darating at darating pagka tayo'y nagipit, susuko tayo kapag ganon. Sana gets nyo. Disclaimer lang po. Hindi po ako kagaya ng iba na mga ang experience na nila, millionaire sila o ano. Pero yung sa akin, yung burning desire ko kasi ang tinitignan ko kasi serbisyo. Hindi ko yung mga binablog ito para maraming mag-watch, para marami akong mag-gain na pera. Lagi nyong naririnig, lagi kong sinasabi na ang niche ko maliliit lang, ang aim ko matulungan yung mga kapwa ko Pilipino at sa pag-angat nila, lumapit lang naman yung buhay natin. Kasi sa buhay natin, ang layo ng gap sa middle class at sa mayaman. Maraming naging ekonomista sa ating bansang Pilipinas. Sinasabi nila mataas, maganda, pero hindi naramdaman. Kaya ko ginawa ito para may parating ko rin yung gusto ko. Medyo na-links tayo pero at least connected pa naman yung sinasabi ko mga kabayan at katimpuyog. So heto na, pagka ganon, pasukin na natin yung help. Pag may puhunan ka na, bumili ka na ng mga second hand na help ng mga sasakyan. Medyo malaki-laki ng puhunan dito. Pero makakabili ka pa rin naman dito ng mga 350 ganyan. Tapos bahala ka nang dumiskarte, hindi na yung paulit. Sa help kasi dapat kikita ka dyan ng mga 50 pataas. Kakayanin mo yan. Depende, lalong-lalo na kung masigasig ka, kung hindi ka naman mekaniko, siyempre matuto kang mag-research dito sa internet para makita mo yung binibili mo. Kung wala kang mekaniko, kailangan well-equipped ka. Titignan mo yung ibebenta mo na help. Kailangan matumbok at matarget mo yun. At saka yung pinag-usapan natin na 4, kinakailangan matuto tayong tumingin doon sa deed of sale. Alam natin yun. Sa ID ng original owner, kailangan alam natin yun. At saka yung certificate of registration, official receipt ng pag-rehistro ng sasakyan, kailangan alam mo yon. Ngayon, hanggat maaari, ang sinasabi ko original. Huwag yung ganid na bibigyan ka ng hindi original. Mahihirapan po tayo yun legally, morally, ay talagang taob tayo kapag ganun yung negosyo natin. Maaring masabi natin we can win at a glimpse ningas pugon parang posporo. Pero at the end, talo tayo kapag ganun. Kasi buy and sell, ang ibig sabihin nito, maganda yung negosyo mo. Dapat yung una pa lang, yung attributes mo, ayan, yung core values mo, gamitin mo. Yung core values, na-integrate ko po kasi kailangan din yan. Yung core values, kailangan magaling kang mag-sales, magaling kang or may harmonious relationship ka kapag ka nagsesell ka. At tapos, mataas ang iyong pangunawa at mataas ang iyong patience. Yan ang mga core values ng mga entrepreneur. So way back, bago natin i-close itong pinag-uusapan natin, ulitin lang natin at tignan po natin yung pag bumibili tayo, tignan po natin sa deed of sale.
Okay po, sa deed of sale po, kapag ka nagba-buy and sell ka, maski wag mo nang gamitin yung close deed of sale para hindi ka naman mahirapan kasi gagawin mo rin yan. Pagka-open kasi, halimbawa, bumili ako kay A ng sasakyan, ako si B, at ibebenta ko kay C. Pagka hindi ko na, pag-open yan, pwede nang si C ang magpipirma para itong dalawa na lang ang nagbilihan, naging middleman ako, o tinatawag tayo na middleman nga, yun ang sitwasyon natin. Kaya pwedeng ganon. At kahit di mo na ipanotaryo, kahit simple na lang. Nagagamit lang kasi yung close kapag kayong hindi ka talaga magbebenta. At ninonotarize yan ng mga lawyers. So, sa abot ng aking makakaya, mga kabayan at mga katimpuyog, hanggang dyan lamang ang masasabi ko sa buy and sell na to, at sana nag-benefits kayo sa pakikinig ng vlog na ito. Gaya ng sinasabi ko, kinakailangan nating magnegosyo. Kung hindi po tayo magnegosyo, mananatili po tayo na nakatali sa ating rat race. Ang rat race na tinatawag yung pagka-empleyado natin. Habang empleyado po tayo, pwede na po tayong magnegosyo. Para kapag kasapat na yung kinikita natin sa ating side hustle na tinatawag, pwede na tayong umalis sa ating pagka-empleyado. So hanggang dito na lang muli ang aking vlog na ito. Ako muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon, nagsasabi sa inyo, go negosyo, practical tips ang kailangan nyo upang kayo ay umasenso. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyo, God bless.